Hello everyone! Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng putok-batok recipe ng chicharon. So ito yung mga ingredients natin. Pork skin, salt, and water. So napakadali lang ng ingredients. Mahaba nga lang yung proseso. But worth it naman. So umpisahan na natin yung paggawa natin. Ito ngayon yung ating pork skin. Hugasan ko na siya. Okay? So, pakukuluan muna natin ito. So, una natin gagawin, pakukuluan natin yung ating pork skin. So, ito yung kaldero. Naglagay na tayo ng tubig. Bubuksan ko na yung stove. And ilalagay ko na yung ating pork skin. Huh? So, pakukuluan natin ito for about 20 to 30 minutes. Okay, so kumukulo na itong ating pinapakuluan na pork skin, pwede na nating patayin ng apoy. Okay. Then, tatanggalin na natin yung ating pork skin. Ito na siya. Ang magiging chicharon. Okay, ngayon naman, lalagyan na natin yung asin. So, lagyan na natin ulit. Then, hahaluin natin. Okay. Next step na gagawin natin, hihiwain na natin itong ating chicharon. So, kuha tayo ng isang piraso. Then, hihiwain ko na. So, depende sa inyo kung anong size yung gusto niyo na chicharon. Pwedeng mas maninipis or pwede rin naman na ganito. So, ito yung size na gusto ko sa chicharon. Okay. Okay, so gagawin lang natin tong procedure na to hanggang maubos natin yung balat. Ngayon naman, ilalagay na natin siya sa tray kung saan natin siya ibibilad. So, i-arrange lang natin siya ng ganyan.
Okay. So ngayon, ibibilad na natin itong ating pork skin for about 2 to 3 days. Ngayon, ipiprito na natin itong ating pork skin. Okay, so mainit na yung ating mantika. Pwede na nating ilagay itong ating binilad na pork skin. Lagay ko na siya. So, luto na yung iba. Kukunin ko na siya. Ayan. Putok-batok ang ating chicharon. Yan, kapag nag-stop na yung pagputok-putok na sound, ibig sabihin luto na siya. So, pwede na natin kunin. So, again, lulutuin ko na yung iba. Yan. Okay, ito na ang ating chicharon. Napakasarap nito. Tikman natin. Look at this. Crunchy, di ba? Ang sarap. Napaka-crunchy niya. So, napakasarap niya guys at napaka-crunchy. Gawin niyo rin tong recipe na to. I'm sure mag-e-enjoy kayo. Para sa mga matataas ang blood pressure dyan, medyo hinay-hinay lang tayo kasi ito yung putok-batok recipe na chicharon. So, thank you for watching guys. Please don't forget to share and subscribe and like this video. Follow us in Instagram at
Pagkaing Pinoy TV 1. Visit our website at www.pagkaingpinoytv.com at mag-join kayo sa aming Facebook page at Pagkaing Pinoy Recipes. Thank you for watching, guys! Bye!